Paano maiwasang magkaroon ng hindi magandang amoy ang microwave oven? Alamin sa DIY Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself. Maraming pagkain ang maaaring iluto sa isang microwave oven, kung kaya marami ring kakaiba o hindi magandang amoy ang maaaring mabuo rito. Kaya paano nga ba ito maiiwasan? Una, takpan ng pagkain na iniinit o niluluto upang maiwasan ang mga talsik sa loob ng microwave. Ikalawa, iwasang mag-init ng matapang na amoy na pagkain dahil maaari itong magdulot ng pangmatagalang aroma. Ikatlo, pagkagamit, panatilihing nakabukas ang pinto ng microwave ng ilang minuto para sumingaw ito at matuyo ang loob. Ikaapat, iwasan ang overheating ng pagkain. Dapat siguraduhing tama ang timer at setting para hindi masunog ang pagkain. At ikalima, ugaliing linisin ng loob ng microwave oven pagkatapos mo itong gamitin. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!